What's up guys, it's Mojo here, back again with another video. Sheesh, MT-10. So na-ride karon, and ang gamitan ako karon is Ninja 400. So this will be a first impression video about the Ninja 400. Stay tuned lang guys. Let's start. Ayun ka. Yung upper pubic. Naka-twisted siya na pipe. Mahinggid pa-design siya. Wala pa ko nag-print. Sige lang. Pag makapa-print ko, magdala ko diri. Tagahanda mo. Sige, thank you. So, ano yung twisted pipe, may design sa tagiya. Tapos Akrapovic na carbon fiber. Naka-tail tie din na po dyan. And siya ay MDL. Sa slider siya nakataod. Cool kayo sa tubangan. So nasa separate switch na siya. So yun, start ride. Eh akong mga kauban, which is ang tagyan ang gamit niya itong akong MT-03 na mag-meet me karon sa Matina. Eh diretso magmawab. Try na ulit ko no. So see you guys. Nag-fog man ang lens eh. Grabe ang tulin. Half pa ganun sa RPM gauge. Grabe, nabaguhan ko sa iyang slipper clutch. By the way guys, naani siya ay assist ang slipper clutch. Kung tama akong pag-explain, ginatabang niya slide ang imuhang gear. Gamay lang kayang play sa iyang ano, mga guys. Gamay lang kayang play yung clutch. So di kayo kinahanglan magkumot. Kung i-compare na ko sa ako ang MT-03, ako kayo siya ano, labi na sa stock. Ako kayo siya kumutan. Mo lang na yung play sa clutch. Kamera kaayo. So napad gi-include ang tagiyan ni na quad lock. Grabe kaya yaman ni ang tagiyan. Lagot lang kaning iyang Ninja 400 kay gamay lang bomba mo backfire. Kung madungog to ninyo. Di ba? Mag-rev match lang ko pa mo backfire. Mas komportable pa na gamitan nung kaysa sa MT-03 ba, labi na mag full gear ko. MT-03 kay medyo tight magud ang foot peg niya. Diri sa may rear set niya ba, tight kayo, so maglisod ko kung sa kong boots, maglisod ko kuhit kani kay medyo layo man siya, so pwede ka maka-attack position sa imong rear set. Siguro ano na lang siguro ko sa next upgrade na ano, mag sports. Ambot lang kapay mo ko ng sports sa long ride ba. Wala nag-decide ko naked bike, eh kapuyan ko magsigtuwad. Yun ang MT-03 ko. Sa bago delay. Jeez! Gupo din sa MT-03 na ko eh. So let's start guys! Uy, balas.
Kapit ng murot. Potong ligid. Wala sila. So, mga unsa mi guys, mga motor. Nakakuha ko MT-03. Tiwasan pa nato nag-vlog niya. So, mga unsa mi guys, bye-bye. Oh, start na. Siguro ang ano lang nakuha kaning Ninja 400 is ang iyahang temperature gauge kinaga abot og almost 4 bars, 5 bars dito siya. Grabing init. Ang ano lang ako sa design sa Ninja 400 kay iyang space dila ko siya puwang. Klaro kayong bangag kung dire ka sa cockpit na view. So overall, gwapo siya for beginner riders if knowledgeable ka na rider. If kung pataka lang ka gamit na rider, di siya pwede kay medyo powerful ni siya na motor man good. So yan guys, kabalik na ko. Nauno ko kay sakit na kayo akong likod and oras na. So it was fun using this bike. Ma-feel po nimo ang extra horsepower na compared sa MT-03. So I think dito lang ko tabang vlog, and thank you guys for watching. Don't forget to like, comment and subscribe, and I'll see you guys on the next one.